So, uh, pag-usapan din naman natin yung uh, vocabulary or terms pagdating sa audit such as the audit subject, objective, and scope na kung saan yung subject is yun po yung parang focus of your uh, study or your uh, analysis dun sa audit natin. Okay, while the objective is sasabihin mo dun kung ano ang purpose mo, kung bakit yun ang ino-audit mo. So nakikita nyo po dyan sa screen ngayon kung ano po ang uh, example na meron tayo. So example dun sa audit subject is we have the information systems related to sales. So merong specific part lang ng IS ang ino-audit mo. At saka yung objective is dinify niya dyan kung ano ang uh, purpose mo, kung bakit mo pinag-aaralan yung IS nila na related to sales kasi sabi dyan na example is to determine whether sales database is safe against data breaches due to inappropriate authentication, access control, or hacking. So, yun yung parang sinabi mo or dinify mo kung bakit mo siya papakialaman. Okay, importante yun. As well as the audit scope na kung saan yun po yung constraint or limitation lang po nung inyong audit. Okay, so... It constrains the audit to a specific system or function or unit or period of time. So, parang uh, meron ka lang limit kung hanggang saan lang yung papakialaman mo na i-audit. So, parang yung example natin kanina, IS related to sales pero ang inyong scope ay yung sa headquarters lang daw for the last year. So, parang may limitation. Hindi mo napapakialaman pa yung mga previous years or yung mga Uh, current year. Okay, so uh, sa ngayon, ang pag-uusapan naman po natin is all about risk. Okay, so sabi ko nga noon sa mga discussion natin, ang um, paggawa ng isang solusyon sa isang problema is depende sa risk. Okay, kung marami kang problema, ano ang unahin mo? Okay, you have to identify the risk. Okay, anong klaseng risk yan? Gaano kataas yung level of risk niyan? So, ang tawag po doon is risk assessment. At ang tawag po doon pagdating sa audit is risk-based auditing. Okay. So, may apat tayong klase ng risk or uh, in Tagalog, ang risk po ay panganib. Okay. So, the first one is the inherent risk. Okay. So, sabi dyan, the inherent risk is the susceptibility to a problem. So, yan po yung kumbaga halatado mo na kung ano ang problema. Okay? So, ang uh, ang ating magiging ano, uh, kunwari inherent risk kapag meron tayong kotse is, syempre, ano ba yung panganib pagdating sa kotse? Carnapper, mga ganon, diba? Okay. So, pag sakali man na, kunwari, bahay, okay, ang inher inherent risk ng bahay ay mga akyat bahay of course okay so uh, meron din po tayo ng ano yung example dyan the a bank inherent risk is a rubber or yung mga hold upper ng banko so yun po yung parang halatado mo na agad kung saan manggagaling ang problema yun po ang inherent risk okay so uh, kung sakali man na no, uh, sa ngayon Uh, ano ba ang inherent risk ng mga uh, mga yung may complications pagdating sa health nila of course, disease yun po yung inherent risk nya yun yung panganib, yung sakit okay, so uh, another din po na klase ng risk na meron tayo is the control risk okay, so the control risk eh, sabi dyan a problem exists that will not be detected by an internal control system. Okay. Nagkaroon tayo ng problema pero uh, hindi na detect kasi lumuso doon sa control. Okay. So, for example na lang po. Okay, bangko tayo ulit kasi kanina yung bangko yung ating example eh. For a bank, sabi dyan, a thief access another account at money machine or ATM but is not detected. Okay. Hindi naman sasabihin ng ATM machine na hindi ikaw si ganito kaya hindi ako magwi-withdraw ng pera. Okay. As long as you have the card at alam mo rin yung uh, PIN code. Syempre gagawin ng system yun. Hindi niya madedetect na iba pala yung nagwi-withdraw. That is a control risk kasi nawalan siya ng control dahil na bypass niya yung authentication or security measures na na-imply doon sa uh, pinoprotektahan niya. Okay. example po natin na control risk minsan pagdating sa establishment is that yung mga uh, kunwari nagpakilala daw na ganito yung visitor Okay? Tapos pinayagan namang pumasok ng gwardiya. Of course, that is a control risk. Kasi anong akala nung gwardiya? Akala niya, okay, legit nga siguro tong visitor na to papapasukin ko na lang. Okay. Nakalusot doon sa gwardiya. Yun pala hold Or what? Okay. So, that is a control risk. Okay. Yung mga napapalagpas dahil... ah uh, hindi tama or hindi masyadong na-check yung uh, yung parang security measures okay another then is we have the detection risk okay so yung detection risk is nakalusot na nang wala kang kaalam-alam okay so an auditor does not detect a problem that does exist okay so for example na lang po Uh, kanina bangko. Bangko ulit ngayon yung ating magiging example. Okay. So, sabi dyan, fraud occurs but is not detected. Okay. So, that is a detection risk. Panganib kasi hindi napapansin. Okay. Nagkakaroon tayo ng panganib dahil may mga peke daw na mga transactions. Okay. And then, na nakakalusot na lang sila at yung pagkakalusot na yon ay mag occur ng mga problems later on. Okay, so for example na lang po. Uh, i-relate natin sa real life situation ngayon. Meron tayong mga uh, border control checkpoints. Okay? Ang purpose ng mga border control checkpoints ay para malimitahan ang pumapasok sa isang municipality na dapat ang papasok ay yung uh, healthy or uh, uh, safe pagdating sa mga risk pagdating sa COVID natin, yung pandemic. Okay. So, hinahanapan nila dapat ng mga papeles patunay na yung papasok na taong yun ay meron siyang health certificate or wala siyang nararamdaman na masama or uh, wala siyang sakit okay kaso nga lang ang nangyayari okay pumapasok na lang ng basta-basta yung mga uh, visitors ng different municipalities so hindi na de detect okay magkakaroon na lang ng problema pag dumami na ang merong infected ng COVID doon sa municipality. Doon na lang nila na-detect. Okay. So, nagkaroon The problem exists but is not detected agad-agad. That is detection risk. At kapag yung tatlong risk na 'yon ay pinaghalo-halo mo, meron ka pong tinatawag na overall audit risk. Okay. So kung i-relate -re natin tong risk na to pagdating sa IT, kasi ang ating klase is ano eh, uh, IS audit or information systems audit. Okay? Yung example natin dito kasi puro bangko or yung mga ano. Okay? Kung i-relate -re natin to in into technology, inherent control and detection risk, ito po yung mga example natin. Okay. Sa inherent risk, okay, so syempre, uh, system ang pinoprotektahan mo. So ano ang uh, obvious na panganib para sa isang system? Mga hacker, di ba? Okay mga malware, uh, malwares, virus, trojans, and worms, mga ganon, those can uh, kumbaga, destroy or manipulate the data na nasa system mo. Okay. At yung mga yon ay ginawa ng mga hackers natin, kaya nagkakaroon tayo ng mga data breaches or hacking kung tawagin. So, ang inherent risk lagi ng isang system ay isang hacker halata doon na, alangan naman na ang magiging inherent risk ng isang system ay isang magnanakaw. Okay, anong gagawin niya doon? Uh, hindi niya naman mananakaw ang isang software. Okay, hindi naman niya, niya mapapasok yung computer. Okay, kung, kung i-relate -re na natin, hindi naman magiging inherent risk ang rapist. Anong gagawin niya doon sa system? Yung doon po sa ano inherent risk, hindi po natin pwedeng i-relate ang other people or other uh entity na hindi naman related doon sa pinoprotektahan natin sa technology ang pino natin ay mga computers or mga systems so uh, hindi po pwedeng maging inherent risk ang mga dapper holdapper, okay, mga magnanakaw. Okay. Ang panganib lang na meron sa mga system natin ay either hacker or uh natural disasters, okay. bakit nabanggit ko natural disaster ang inherent risk ng system? kasi kapag meron ka meron kang isang uh, establishment at yung system mo o yung mga server o yung mga computer mo ay nandun sa establishment na yun, pag yumanig o kay nawalan ng kuryente dahil merong mga uh, natural disasters, those are risk. Okay, panganib yun. So, you have to have a backup plan. Okay. So, another din po na meron tayo na example kanina sa ating ano, risk ay yung control. Okay. Sabi nga natin, ang control risk ay yung mga meron kang security measures pero nakakalagpas pa rin. Okay. So, control risk na example natin pagdating sa IT, okay, is Uh, yung mga flaw na meron tayo insufficient firewall or intrusion prevention system restrictions okay so for example na lang meron kayong wifi sa bahay okay ang nangyayari is that minsan nagrereklamo ka kasi sobrang bagal daw ng wifi ninyo or baka may nagko-connect na iba okay pero hindi mo pala napansin sa sarili mo na nag-violate ka ng isang control yung password ng wifi mo dapat kayo kayo lang di ba or eh, siguro every week or depende na lang sa uh, sa uh, schedule niyo kung kailan kayo magpapalit ng wifi dapat yun ay ginagawa mo kasi baka mamaya may bumisita lang na kapit bahay nyo binigyan, binigyan, mo na agad ng wifi password tapos ngayon magre-reklamo ka kung bakit ang daming nagko-connect syempre That is a control risk Kasi ikaw mismo ay nag-violate ng control mo Kaya hindi mo na nachecheck Na nakakalagpas na, na sila doon sa control mo Panganib na yun Kasi baka mamaya pinalitan nila ng password yung mismong router mo O paano mo na i-re-reset yung password nyo ngayon Manual na, diba? Pupunta mo na yung router, re-reset mo na doon Matrabaho na Okay So that is control risk yung pagbigay ng password, pagbigay ng mga access sa iba't ibang tao that is a control risk. Okay. So, uh, we also have the detection risk pagdating sa IT na kung saan nangyari na pero hindi mo pa na-detect. Okay. Such as yung mga uh syempre, alam naman natin ang inherent risk ng isang system ay hacker. Okay. Detection risk is nahack ka na tapos dun mo palang na realize na nahack ka. Okay. So, nangyari na pero hindi mo na detect. Okay. Kinukuha na pala yung mga pictures mo or uh, nag, nagme-message na pala yung account mo sa kung sino-sinong tao humihingi na ng pera yung account mo hindi mo pa na detect. Okay. That is a detection risk panganib na kung saan nangyayari na pero hindi mo pa napapansin okay so, ayan ah uh, yung mga hacker, ang in lang naman nila ay yung mga confidential zone sa inyong system, such as records ng mga ah, uh, point of interest nila, okay So, yun po yung sa detection risk, control risk, and inherent risk pagdating sa IT aspect. Okay. So, mapunta naman po tayo doon sa uh, third step ng ating uh, familiarization sa ating audit. Okay. Since nakita mo na kung ano yung mga i-audit mo, area na kung saan ka mag-focus, at na check mo na rin yung mga risk or mga problema or panganib na pwedeng ilagay doon okay so doon na po yung ano natin uh, sa step 1c okay you have to prepare the audit engagement plan based on the risk na nakita mo ano ang uunahin mo yung pinaka uh, pinaka mapanganib or mataas yung uh, panganib or high level risk kung tawagin. Kasi kung yun ang inuna mo, maaaring yung mga other problems na maliliit ay masolve na rin agad. Okay. So, yung mga iba kasi, ang ginagawa nila is yung low level risk muna. Okay. Ang nangyari, napapabayaan nila yung priority. Okay. Wala na yung prioritization na nangyayari. Okay. So, In this step, it includes audit objectives, scope, timing, required, and ah, ito, pag paglist ng required resources. Okay, ano ang kakailanganin mo sa pag-audit? Kailangan mo ba ng access sa ganitong file, sa ganitong lugar, sa ganitong mga tao? Kailangan mo ba silang kausapin? Those are resources na kailangan mong isubmit na requirement ng study mo. Okay. And also, in this uh, step, you have to comply with applicable laws. Kasi, kung ano man po ang makita ninyong mga flow or yung mga error or yung mga baho ng company, hindi mo dapat yun ano, uh, pinapublicize na parang, ay, itong taong to, sinabi niya nung in-interview ko, ganito yung ginagawa niya, siya, siya pala yung reason kung bakit nagkakaroon ng problema yung system namin. Hindi mo dapat yung sabihin sa kung sino-sino lang. Okay. So, may mga law pa rin tayo such as data privacy, mga ganon. Okay. Kailangan mo mag-comply pa rin doon. And then, the last part dito sa ating step 1c is you have to develop audit program and procedures step by step. So, uh, dapat meron ka ng submit na okay. Uh, nakita kong problema ay eh, ganito tapos ang gagawin natin ay step 1 ito kakaroon ng interview magche-check ako ng records and then sasubmit ko yung makikita kong findings okay so that is uh, the plan na meron ka okay so may dagdag ko lang po doon sa step 1c na sinabi doon sa comply with applicable law yung law na meron po tayo as the auditors is 'yun yung sinusunod natin based on ISACA standards. So ano ulit yung ISACA Information Systems Audit and Control Association. Okay? So that is a group na kung saan nagbibigay sila ng standards and guidelines sa mga auditor ng information systems para hindi naman po parang below the belt minsan yung ginagawa ng auditor. Okay? Sa siya yung nandito na lang po, yung reporting standards. Okay? Sa reporting, meron silang ano format na fina-follow kasi minsan nagkakaroon ng ano eh, ng ah, dagdag bawas na sa kwento. Okay? So parang nagiging chismis na lang yung report. Ang reporting po ng isang audit ay uh, parang formal. Okay? Nakita mo yung problem, problem encountered. Okay, ito yung mga related uh, entity na nagiging uh, cause nung problem na yon, tapos ito yung result na nangyayari. Ganun yun, hindi yung parang ikukuwento mo na si ganito ay pumunta sa ganito, kaya doon na tayo nagkakaroon ng informality pagdating sa reporting standards. Okay, pag may informality po kasi ah uh, nabibigyan ng feelings yung standards ay yung reporting natin na kung saan nawawala nang standard at ang magiging decision ng mga uh, boss mo na babasa ng report mo ay parang biased na. Okay. So Ah, uh, marami pa tayong mga ibang sections doon sa ISACA Standards and Guidelines, pero this is just an example para mabigyan po kayo ng idea na hindi po basta-basta ang pag-audit ng isang information system. You have to follow guidelines. Okay? So, uh, pagdating naman po sa reporting, since nabanggit ko yung reporting, ito po yung mga details na kailangan yung i double check. Okay. So, meron tayong translate basic objective into specific IS audit objective. Okay. Dapat, ano ka, uh, dapat malinaw yung gagawin mo. Kasi baka mamaya, ang nilagay mo lang na objective don is, i-check ko yung sales system para ma-detect yung mga anomalia sa cashier. Ganun lang. Okay. So, anong part dun sa sales system? You have to specify which part doon ba sa sales pagdating sa mga cash na transaction or yung mga credit card transaction or debit card transaction or yung mga points points na lang so uh, doon ka mag ano magsasabi kung anong specific part ng objective ang gagawin mo para maiwasan po natin yung parang Uh, sisihin ka ng oddity mo pag nagkaroon ng problema later on. Okay. So, we also have to identify and select the audit approach to verify and test control. Okay. So, kailangan mo pa rin ipacheck yun doon sa audit mo na, okay, ito po yung gagawin natin. Pag okay na po sa inyo yan, i-start na po natin ang audit. So, ang una pong gagawin natin dyan is, Uh, tatawagin po natin yung mga empleyado ninyo para interviewin namin at ma-check namin kung tama po yung ginagawa nila. Okay. So that is uh, a detail na sa plano mo. Okay. Such as to identify the individuals to interview. Okay. Dapat hindi lahat ng empleyado niyo sa sales hindi naman ganun. Okay. Kasi kapag ganun, uh, masyadong matrabaho. Dapat, kung sino lang yung parang pinagsususpechahan mo na nag-cause nung problem, yun yung in-identify mo na individual na i-interviewin mo. Titignan mo kung alam ba niya talaga yung kanyang trabaho, yung do's and don'ts niya, or yung roles and responsibilities niya. So that is uh, a part na kung saan dinedetalye mo kung sino ang interviewin mo. Okay, obtain departmental policies and standards uh, procedures guidelines to review and audit tools and methodology you have to specify this part din para alam ng auditee mo na hindi naman lahat ng tinitignan mo sa kanilang company ay mali okay may mga times po kasi na uh, mali yung approach ng auditor doon sa kanyang client. Okay. Ang tingin ng auditor minsan doon sa client niya ay masyadong magulo yung uh, yung company or what. Okay? So you have to check muna. Tignan mo muna yung mga policy, baka mamaya kasi nagmamarunong kayo, pala ganun naman pala talaga yung ginagawa nila. Okay. Hindi mo naman pala trabaho tapos sinasabi mo ay dapat ang trabaho mo ganito without checking yung rules and responsibility nung trabaho, ay nung taong yun. Okay. So, you have to, ano, uh, double check din minsan yung mga policy, standards, procedures, and guidelines ng company mismo bago ka magsabi kung ano ang tama at mali. Okay. Okay. So, this is an example of the audit engagement plan. Makikita nyo po dyan na meron tayong objective, scope, constraint, compliance and criteria na kung saan nabanggit po yung mga batas na parang na uh, ma or ma, parang masasagi ng inyong auditing and then yung approach mo kung anong magagawin mo so nandiyan no oh, example tayo tester has valid session credentials okay so, so, test using manual and automated web testing tools so parang sinabi mo kung ano yung mga uh, mga activities mo as the audit ay auditor tapos yung uh yung checklist mo kung ano yung mga dapat mong tapusin okay and then nandiyan po meron tayong parang agreement ng si CISO at CISA okay ano ba yung CISO at CISA okay. si CISO is yan po yung certified information systems officer na siya po yung sa side ng client or ng auditee na parang binasa niya yung plano mo, pumayag siya na yan ang gagawin mo, pipirmahan niya yan. Okay, pag napirmahan niya na yan, ikaw din as the auditor or yung Certified Information Systems Auditor ay pipirma ka rin na parang agreement niyo na okay, yung client ko at ako as the auditor ay pumayag na ito yung gagawin namin, ito yung mga area na i check namin, at ito yung magiging engagement plan namin. So, that is the audit engagement plan. So, in this part, yung step 2, this will be discussed by Wednesday na. Okay? So, dito po natin makikita kung saan ba yung mga risk at ano yung mga solutions na pwede nating i- uh, imply doon sa mga risk na yon. Okay, so I hope you learned something sa recorded class na to and sana nakinig kayo at hindi nyo lang uh, plinay. Okay.